Yo, what's up mga ka-idol? Siyempre ngayon mga ka-idol, nagbabalik na naman tayo mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, siyempre may request to mga ka-idol. Itong video na to may nag-request sa atin. Tutumbahin ko yung saging, mga puno ng saging mga ka-idol gamit ang ngipin ko mga ka-idol. Ayan. Itong ngipin ko mga ka-idol, gamit yung ngipin ko. Ayan. Ayan yung puno ng saging mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, tutumbahin natin yan gamit ang ngipin lang. Basic na basic yan. Ngayon mga ka-idol, papakita ko sa inyo mga ka-idol kung paano ko tutumbahin yan gamit ang ngipin. Ayun mga ka-idol, ngayon mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo yung puno ng saging Ayan mga ka-idol, puno ng saging yan. Ayan. Siyempre mga ka-idol, kayang-kaya natin yan. Basic na basic lang yan. Ayan, puno ng saging yung mga ka-idol. Ayan, ayan yung puno Ayan Ngayon mga ka-idol, siyempre tutumbahin na natin yan mga ka-idol. Tingnan nyo mga ka-idol tingnan nyo. Ayan mga ka-idol ito basic na basic sa atin to. Ako lang malakas mga ka-idol. Ayan, basic na basic to mga ka-idol. Ayan mga ka-idol Ayan kunti na lang. Ngayon mga ka-idol, tutumbahin na natin yan kunti na lang mga ka-idol, kunti na lang Ayan, kunti na lang yan. Akala nyo mga ka-idol, akala nila yung nag-request nito hindi ko to gawin. Siyempre gagawin ko to mga ka-idol dahil request to ng solid supporters natin. Siyempre gagawin natin to mga ka-idol, di ba? Ayan, tagal matumba mga ka-idol. Nakatinga pala tong puro ng saging. Siyempre hindi tayo susuko yan mga ka-idol. Kayang-kaya natin yan kayang-kaya natin yan. Kayang-kaya ko yan mga ka-idol. Ayan mga ka-idol Ayan na. Malapit na mga ka-idol. Malapit na. Tagal matumba mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol Ayan na mga ka-idol. Ano? Boy Maas. Boy Maas, sinahamon kita Boy Maas. Ako lang may kaya nun. Yan mga kamaas. Yun Boy Maas Ako lang gumagawa nun mga kamaas. Mga ka-idol Boy Maas, shout out sa iyo. Idol kita Boy Maas Ngayon, ayan, nakita mo. Siyempre Boy Maas, hindi lang ikaw ang magaling magtumba ng saging gamit ang ngipin Siyempre kayang-kaya ko yan Abangan mo nyo pa yung Boy Maas, abangan mo yung ibang pong video ko. Siyempre gagawin natin to mga ka-idol Ngayon mga ka-idol, siyempre mga ka-idol, ayan, natumba na natin mga ka-idol
Ayan. Ayan mga ka-idol na, kitang-kita nyo mga ka-idol. Tumbang-tumba yung saging mga ka-idol ha. Gamit ang ngipin ko mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, siyempre, hanggang dito lang yung video natin mga ka-idol. Ayun, maraming salamat sa mga solid subscribers natin dyan, solid supporters natin yan. Maraming salamat mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ayan, thank you so much. Bye-bye!